guys! Welcome to my channel. Kung gusto nyong matuto ng mga bagong tips, simple techniques sa art, ito ang channel na para sa'yo. Panoorin mabuti ang video at huwag mag-skip. Tandaan, ang simpleng kaalaman ay kapaki-pakinabang. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel. I-click nyo ang notification button para laging updated sa mga bagong videos.